Kumakain kasi ako kanina. Magulo pa yung bahay. Yan lang kayo at tanggalin ko tong ano. Malabo. Wala kasi akong tripod, nasa babat na. Kakatapos ko lang kumain eh. Nandiyan si GD Art. Nagbaba siya ng kanyang bahay. Ay premier. Pakitam sa kanila guys. Busy pa kasi ako. Yan, natamsakan na GD Art. Kain kayo. Saglit lang guys. Kumusta na? Yan lang kayo Ito talaga si Ambulbe. Hindi maganda sumayaw nang walang tugtog. Baka tayo ma-CPR niyan eh. Punta ka na lang sa TikTok ko, Ambulbe. Doon ka magtingin. Di mo makita. Nakita ko na yung luma mong TikTok, Ambulbe. Busy lang. Aba Vergara, hello. Salamat sa pa-busy mo. Di ko makita masyadong grabing mansion. Wow, mansion ha. Mansion talaga. Hindi ko gusto yung ganitong mansion. Gusto ko yung lang yari sa kawayan.
Ang ingay kasi dito, maraming gumagawa ng bahay. Swimming pool. Mag-swimming pool ka pa, Bumblebee. Nandiyan ka na nga sa tabi ng dagat. Walang gastos. Pag nag-swimming pool ka, kailangan mo maintain yung chlorine. Mantala sa loob na ay sa ano. Hindi, dalawa kami. Dalawa kami GD Art. GD Art. Hindi nga kaya ng dalawa dito. Dati ano dito, 4 kami. 4-5. Talaga si Bumblebee. Trabaho ka nga sa hotel. May mga swimming pool doon. Dalawa lang. Oo nga, grabe ang trabaho dito. Kinakaya na lang. Haggard. Pagdating ng hapon, haggard na. Momo! Ha? Momo! Sino to? Neil 3 TV. Hello. Hindi ko masyado makita yung ano kasi wala akong salamin. Pero ang saya naman dyan kasi walang ingay nito. Anong walang ingay? Maingay dito. Hindi mo naririnig ang ingay. Daming nag-wielding. Jaketan kita Nel 3 TV. May jacket ka na. Maingay dito, Bumblebee. Walang signal pa. Patambay ko. Sige lang, tambay lang Nel 3 TV. May jacket ka na rin. Ako busy pa. Tingnan yung buho ko. Hindi pa ako nakasuklay. Nag-ano kasi kami, huhugas ng plato. Tapos lang higupit ng pinagkainan. Maganda nga magtrabaho sa restaurant o sa hotel kasi 8 hours lang.
Habang naka-live, mag-sample ka din ng TikTok mo dyan. Ayaw. Ikaw na mag-TikTok ang bulbe. Wala na nga akong upload. Punta ka doon sa ko, TikTok. Doon mo makikita. Oo. At least sa hotel, hanggang 8 oras ka lang trabaho mo. Dito, hanggat gising, walang tigil. Walang tigil sa kakakain. Mamayat maya. Maghuhugas. Di pa nga kami naglinis. Di pa naglilinis. Kasi ito pa na, busy pa. Kaya maiwayan si Lolo sa plato. Anong gusto mong sayaw, Hambulbe? Cha-cha, bugi. Bugi. Kasi halos nang sayo sa TikTok, pare-pareho na lang eh. Kailangan maiba naman yung sayaw mo para meron ng ngayon eh. Bagong viral na naman eh. Naka-focus lang. Yun ang binaviral ni TikTok. Yung naka-two-piece, nakahubad. Parang nahuhulo. Ito na nagkakalapat namin bago-bagot mga lisag mo. Hindi na papapakon para sila Wala kang work Hambulbe. Nel 3 TV. Sino si Nel 3 TV? Nandyan pa ba? Nandyan si JD Art. Simple JD, nag-live pa ba si Arlene Dailin?
Parang di ko na siya nakikita nagla-live. Kailangan ko ba mag-sign up? May ano ka ba? May apps ka ba ng TikTok, Humblebee? Pag meron kang app, syempre kailangan mo connect sa mo, Facebook. Sa Google account mo. Hindi ko kasi makita. Kung meron kang Google Apps, TikTok app, makikita mo ako. Mag-sign in ka kasi sa Google. I-connect mo yung, ang problema, wala ka yatang may apps ka ba ng TikTok? Kailangan mo i-connect sa Facebook mo. Oo, ganun. Kasi pag hindi mo mabubuksan yung TikTok account mo. Anong lumalabas na name? Papakita ko sa'yo Hindi kita makita. Ayan Oh. Ayan siya Nakita mo? Malabo. Ayan. Ano ba username? Lagyan mo ng _ Milay Bautista. Tapos 0 sa dulo. Milay Bautista 0. Magkadikit yon. _ Milay Bautista tapos 0. Saglit lang guys. Maglilinis na ako.
Naka-ano naman yung page ko eh. Naka-public. Paano hindi mo mas-search yun? Kung yung account mo ay naka-private, lalabas yun na this user is private. Yan, maglilinis na. Hello, Momo! Si Momo, oh. Mama, ayan, nasa ilalim ng, ano, maglilinis na ako. Ay, puto. Hindi pa rin makita ano ba talaga. Ay, nako. Teka, ano ko ha. Kunin ko lang isa kong phone. Dyan lang. Baka hindi ka pa naka-sign in ang Bulbi. Kaya hindi ka maka-search. Naka-sign in ka ba? Wala akong ano eh, tripod nasa baba. Kaya dito ko lang lalagay. Yan. Search mo ulit. Kung ma-search mo. Ano yan, di ba? Pag pinindot mo yung user, ano mo, i-roll mo pataas, makikita mo doon. O kaya kung doon sa top, lalabas naman doon eh. Depende lang kung hindi ka pa naka-sign in sa ano, TikTok mo. Hindi mo makikita talaga. Ano naman yung ano ko, public naman. Aba Vergara, beji-beji lang. Yan lang kayo guys, maglilinis ako.
Nakita mo na? Kita mo na, Buldi. Pangit ang mga video niyan. Hindi maganda. Ano? Bobo! Nagtatago ka na naman! Kaya ka sa akin pag nahawakan kita. Sa! Masasabunutan kita eh! Ano? Putik na! Rin mo ako, Humblebee, ah. Bakit ka nagta? Uy! Ay, nako! Hawakan kita talaga. I-ano mo ako. I-add mo ako. Kahit wala kang video. Mag-video ka rin. Memo! Ay! Momo, halika! Momo. Ano? Kung ano nga pagawa. Nakakapagod. Nagre-relag kung di ako panikit sa magpakakaligo. Na! Labas! Hiro-intiray aray sa pangaligo. Baka ay maligo. Itambog natin swimming pool. Luglo mo muna. Marskills TV. Thumbs up. Salamat, Marskill. Salamat na padalaw ka. Ano nakikita mo, Humblebee? Ano nakikita mo? Ganyan sa TikTok pag mga maliliit ka pa lang na user, hindi ka minsan nakikita. Pero kung viral ka, yun ang nangunguna sa
Saglit lang guys, mag-ano lang ako. At sige, dito lang sa kabilang pala. Doon naman ako sa kusina magwawalis. Dalhin ko lang to. Aray ko. Mahuhulog pa yung ano ko. Phone. Wala kasi yung mga ano dito umalis. Umalis sila. Yan. Diyan lang kayo. Kumusta na Marskills TV? Ano nga? Ay! Ay, maligo. Oo, naglilinis ako. Buti kong bahay ko to. Ano to? Mini mansion. Mini lang, mini pa lang. Kung aking bahay to, hindi ito ganito. Ayaw ko ng ganito talagang bahay. Ayaw ko ng... Gusto kong bahay, yung gawa lang sa ano, kawayan. Pero, maganda. Pag naglinis kami dito tanghali na kung matapos. Kasi dami. Ang kwarto nito sa taas, 5. 5 kwarto. Tapos sa baba, 3. Isang guest room, isang TV room, tsaka yun, lalagyan ng mga damit. Tapos ang banyo dito ay 8. 8 ba? 5. Ano? 8. Pang 8 yung amin. I-house tour kita. Sige. Yan, yan. Magulo pa kasi naglilinis na kami. Hagdan. Dito sa TV room. TV room, nawala ako. Ay hanggang sala lang.
Ayan, oh. Yan. Ito yung diyan ako nagti-TikTok. Akyat tayo. Tingnan natin kung yan yung taas. Yan. Malaki yan. Yan, may swimming pool. Hindi abot yung wifi doon sa kwarto na yun. Nawawala ang signal. Yan, dito lang. Huh. Huh. Laki, no? Hindi naman siya. Hindi naman mansion. Malaki lang siya. Yung mansion, yun, sa kabilang bahay. Ayun ang, ito. Papakita ko sa inyo yung mansion na bahay. Ayan, oh, yung bahay na yan, ah. Yan. Yan ang mansion. Pero ano siya, wala yan tao. Yan ang garahe. Oh. Ito yung likod. May kawayan. Yung mansion na yun, walang tao yun. Pinapaupahan kasi yun. Yung umupa dyan, malis na, Koreano. Ano na nangyari, Humblebee? Nakita mo na ba? Yung mga sayaw ko. Kikay. Yan lang kayo, ha. Maano na? Malulubot na yung aking ano. 37% na lang yung ginagamit ko. Saglit lang, ano ko lang yung walis ko dito sa likod. Kasi magmamap. Yan lang kayo.
Lubat na ang aking battery. Hello, Humblebee, nasan ka na? Naka 1 hour na pala ako. Mhm. Dito naman tayo sa ano. Wala kasi akong tripod na dala eh. Ito. Sa Ayala Alabang. Alam mo to, Marskil? Ayala Alabang Village to. Ito. Sa Ayala Alabang. Alam mo to, Marskil? Sinong live? Sinong live? Live? Dati nagtitinda ako dyan. Alabang sa may Bayadak. Hindi pa uso. Hindi inon. Kaya wala huli sa bangkit. Oo nga. Ngayon, bawal na. Nandiyan pa rin si Aba Vergara. Maano na, malubat na yung aking phone na gamit. Nakaano na rin ako. Mamaya-maya konti. Para, saglit lang guys, mag-ano lang ako ng map.
Ay, dali. Anong hitsura? Hambulbi. Meron din akong ano, papangit ng ano nun. Ang papangit ng upload na video yun, Hambulbi. Saglit lang guys, mag-ano ko mabak. Lobat. Lobat na ang lobat na ang aking cellphone. Tingnan ko lang. Pwede pa. Maglit na magmamap ako.
Ririnig mo yung ano na electric fan. Ang lakas. Friend ko nga si ano doon, ang bulbi sa Eileen Hira World. Yung anak niya kasi may TikTok. Anong nakita mo, Humblebee? Pangit yun. Dinilit ko nga yung iba eh. Dinilit ko yung iba. Sige, ano, Nel 3 TV, salamat sa yung patamsak.
Kapagod magmap. Ako'y ano na rin eh. Lubat na rin ako. Ano na, teka guys, lubat na ako. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat sa pagpunta nyo dito sa aking LS. Salamat kay Neil 3 TV. Sa iyo Humble Bee, salamat. Kay Mars Skills TV, kay Aba Vergara, kay GD Art. Sino pa ba? Yan lang na dito. Salamat sa inyo guys. See you next LS. Lubat na rin kasi itong gamit kong phone, medyo pawis. Salamat sa tambay. Humble Bee, add mo ako sa TikTok. Salamat, bye-bye. God bless sa lahat.